di papaya? Buena tarde! Makipasko ka man, Apo! Abra sa panitan lubong, iari mo nagtuloy. Itang sagana pangalan, itang sagana pangalan, ayat anay mapuswan, iingay isagot kay Juana. Ang itlog ni Ubing, Petyo? Kaya't milaunay, tata! Napanangata dati ng Ubingan? Ninyan! Yatat! Nanang! Kitang pinapaskuan niya! Ninyoy, tayon! Ang liit! Income lang ituloy! Silent night, holy night, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Naglamis na boses mo, alaem, tuy longganisa. Agyaman, auntie!